tayong 38,679 active cases ng COVID-19 sa bansa. Sa mga active cases na ito, 92.2% po ang mild, 7.1% ang asymptomatic, 0.4% ang severe, at 0.3% ang critical. Inuulit natin, 0.3 po ang critical. Kaya naman marami po ang mga gumagaling. Mahigit 2,000 nga po or 2,000 po ang nai-report na gumaling as of July 12. Ito po ang pinakamataas nating bilang ng recoveries. Sumatotal ay meron na po tayong 16,046 recoveries. Itong pagtaas sa recoveries ay sang-ayon sa WHO China Mission Report that assumes that mild and asymptomatic cases have recovered after 4 weeks. Samantalang, may 162 naman po ang binawian ng buhay ayon sa report. Nakikiramay po kami sa pamilya ng mga namatayan. Ang suma total po ay 1,534 reported deaths. Ito po ang case fatality rate natin ngayon. 2.7 po ang Pilipinas, kumpara sa global average na 4.5%. Makikita po natin sa infographics na may pagtaas sa kaso ng COVID-19 sa nakaraang mga araw. At ang ganitong pagtaas ng mga kaso ay makikita rin sa NCR. Hindi lang po tayo nag-iisa rito. Sa nakaraan na 6 na linggo, dumoble po ang kaso sa iba't ibang parte ng mundo ayon sa World Health Organization. Pero kaya naman pong itong makontrol. Quoting media reports of WHO Chief Tedros, sinabi po niya, there are many examples from around the world that have shown that even if the outbreak is intense, it can still be brought back under control. At ngayon nga po, kasama po natin ang for the first time sa isang press briefing ang tinaguriang Philippine Anti-COVID SARS para sabihin sa atin paano natin lalabanan ng COVID-19 ngayong tumataas po ang bilang ng mga nagkakasakit. Sino ba ho ang mga kasapi dito sa Philippine National Anti-COVID SARS? Pinangungunahan po ito ni Secretary Galvez, ang Chief Implementer ng IATF National Task Force. Kasama rin po natin ngayon ang Chief Testing SAR. Walang iba po kundi si Secretary Vince Dizon. Kasama rin po natin ang Chief Isolation SAR na si Secretary Villar. At kasama rin po natin si Chief Tracing SAR. For the first time po na ganyan ang kanyang titulo, Mayor Magalang of Baguio. At si Chief Treatment SAR, wala pong iba kundi si Yusek Bong Vega. Now, ito po ang NCR hospital occupancy sa nakaraan na araw. Makikita ninyo po na meron pong pagtaas. Pumunta naman po tayo sa konting good news. Ang We Heal as One Center Philippine Arena ay nagpauwi ng mga 200 mga pasyente na gumaling na po kahapon. Nagkaroon po ng send-off ceremony at ito po ang pinakamalaking single-day tally na gumaling sa inilabas ng We Heal as One Center. Update naman po sa backriding, balitang IATF. Tignan po natin ang infographics na inaprubahan ng NTF na mga disenyo para sa backriding effective immediately. Dalawa po yan. Makikita nyo po ngayon sa infographics natin. Yung una, yung backpack style, at yung pangalawa po, yung shield style na dinisenyo ni Governor Arthur Yap ng Bohol. Sa issue ng backriding, inuulit namin po na it is strictly for husbands and wives, common law couple, and live-in partners. Sa mga kasal, magdala po kayo ng prueba na inyong pagkakakasal. Sa mga live-in or common law relationships, magdala po kayo ng identification card na magpapakita na pareho po ang inyong address. Sa ibang mga bagay, magandang balita pa rin po, nagkaroon ng groundbreaking kahapon ang Segment 2 and Segment 3A Cavitex na magkakat ng travel time mula Cavite hanggang Makati ng 30 minutos. Buhay na buhay po ang build, build, build. Isa pa pong magandang balita sa mga Pag-ibig members, may bagong promo rates on home loans. May special low rates ang Pag-ibig na 4.985% per annum sa ilalim ng isang taon repricing period at 5.375% per annum sa ilalim ng 3-year repricing period.
Ito po ang pinakamababang rate sa ilalim ng Regular Housing Loan Program at available po ito sa mga pag-ibig members hanggang katapusan ng taon. Well, dito po nagtatapos yung ating presentation, pero kanina po sabi natin, habang tumataas, habang tumitindi ang pagsubok ng COVID-19, pinakikilala naman po natin ang Philippine Anti-COVID SARS. Ang tanong, mga kalihim, Dr. Bong, paano po natin haharapin ang tumitinding pagsubok ng COVID-19? Let's begin with the Chief Implementer of the National Task Force on COVID-19, Secretary Galvez. Magandang tanghali po. Sa ngalan po ng lahat na bumubuo ng National Task Force against COVID-19 na pinamumunuan ng aming chairman na si Depensa Secretary Delpin N. Lorenzana at ang ating Vice Chairman Eduardo Año, isang magandang tanghali po sa ating lahat. I will discuss briefly the national action against COVID-19. Phase 2, the implementation will cover the months of June to September. Our battle cry under the NAP2 is saving lives and mitigating impact as one towards economic and social recovery. Nandito po tayo sa sitwasyon na dahan-dahan nating binubuksan ang ating ekonomiya, bagaman nandito po ang threat ng virus. Kailangan na nating i-recover ang ating mga ekonomiya para manumbalik po ang negosyo at trabaho ng ating mamamayan. For the National Action Plan, we will still follow the national strategy on prevent, detect, isolate, treat, and reintegrate. The strategy design of Phase 2 concentrates on the 5 strategic objectives, wherein to contain and manage the emerging new cases, sustain the gains that we had and learn from the best practices, and continue to capacitating and building resiliency to our hospitals. And then also, we have to rebalance the health and economic objectives using the hammer and the dance theory, localizing our response by leading our LGU to the front with the people's support and vigilance. And lastly, to keep the fatality rate low, including the non-COVID cases. So dito po sa ating operational framework, sinasabi nga po ng ating mahal na presidente na kailangan po, importante po ang prevention. Kasi po dito, talaga pong dapat ang ating mga mamayan ay maging masigasig sa pagbantay ng kanilang mga self-awareness in order to prevent to be infected by the COVID. So, pinapagting din po natin ang tracing at saka tinatawag natin testing. Mamaya po, bibigyan po tayo ni Sec. Vince Dizon ng mga report at ito po ay gagawin po natin para at least makayanan po natin ang pagtaas ng tinatawag ng new cases. At to effectively manage COVID, more of the responsibility shifts to the LGU, to the private company, and to the individual citizen. Meaning, ang paglutas po ng COVID ay bibigyan po natin ng halaga ang preparasyon ng ating mga LGUs, ang ating mga private sectors, at saka mga individual citizen. So, we will implement yung localized lockdowns. Magkakaroon po tayo ng mga massive information campaign and strict enforcement na tinatawag natin pong ng ating minimum health standard. At ang aming pong hinihingi sa ating mga mamayan, magkaroon po tayo ng disiplina. Yun lang po at maraming po salamat. Maraming salamat, Secretary Galvez. Uulitin ko po ang sinabi ng WHO Chief Tedros. There are many examples from around the world that have shown that even if the outbreak is intense, it can still be brought back under control. Our strategy is to intensify our testing, tracing, isolation, and treatment. Sec. Vince Dizon, paano po haharapin natin ang bagong pagsubok ng COVID-19 bilang testing SAR ng bayan? Magandang hapon po mga kababayan. Maraming salamat, Spokesperson. May clean report lang po ito. Unang-una, alam natin na noong Pebrero, iisa lang po ang ating laboratorio. At may team pong nagtrabaho ang ating mga kawani ng Department of Health at ng iba't ibang ahensya. At ngayon po, as of July 12,
85 na po ang ating laboratorio nationwide, no? 85 na. So, napakarami na po at napakalaki na po ng ating kapasidad na mag-test. At dahil dito po, makikita natin, dahil sa pagtaas ng ating mga laboratorio, ang ating testing simula nung buwan ng Mayo hanggang June ay halos aabot na tayo ng 1 milyong test as of July 11. At siguro sa mga susunod na araw ay lalampas na tayo sa 1 million test. Kung maalala nyo po, ito po ang target na sinet natin nung nakaraang buwan na by the end of July, 1 milyon na po ang test natin at ngayon po ay wala pang kalahati ng buwan ng Hulyo ay nasa 1 milyon na tayo. At papunta na po tayo sa nasabing target ng ating Chief Implementer na 10 milyong test by next year. Kaya po kung titignan naman po natin ang ating daily test, yung dami ng taong tinetest natin o dami ng test natin araw-araw, simula po ng 500 test lang per day nung Marso, ay ngayon, nung July 9, umabot na po tayo ng 25,000 tests per day at malapit na po tayo sa ating goal na makapag-test ng 30,000 test kada araw ngayong July. So malapit na po tayo dyan at kampante po tayo na maaabot na natin yan. At dahil po dito, pati po ang test natin sa National Capital Region. Nung pong Abril ay 2,500 tests lang po tayo sa NCR. Ngayon po ay nasa mahigit 16,000 na po tayo na test per day sa National Capital Region. Halos halos doble po nung testing natin per day nung nakaraang buwan ng Hunyo. At ito po ay dahil sa tulong ng ating mga LGU at halimbawa po yung mga nakikita nating mga retrato sa screen. Ito po ang mga mega swabbing facilities natin sa NCR. Ito po ay nasa Mall of Asia Arena sa Pasay. At ito po sa tulong ng ating mga mayor sa NCR, sa tulong ng ating mga LGU, araw-araw po, daan-daan o libu-libong mga kababayan natin ang pumupunta sa mga swabbing facilities na to sa tulong ng ating mga LGU para po magpa-test. Kaya po tuloy-tuloy lang po tayo sa tulong ng ating mga LGU at ng ating private sector at kailangan po talagang paigtingin pa natin ang ating pagtitest dahil yun lang ang paraan para mahanap natin ang mga may sakit sa ating mga komunidad at ma-isolate na natin sila para hindi na sila makahawa at mapabagal natin ang spread ng COVID-19. Maraming salamat po. Maraming salamat, Testing SAR Secretary Vince Dizon. No? Matapos po matest, at ang testing po ang pamamaraan natin para malaban kung nasaan ang kalaban natin, i-isolate po natin sila pero magpapagawa rin tayo ng isang malawakang tracing. Sa kauna-unahang pagkakataon, mga kababayan, ito po ang ating tracing SAR, ang aming alkalde sa siyudad ng Baguio, walang iba po kundi si Mayor Benji Magalong. Mayor, paano po natin patutupad ang mas matindi at mas malawakang tracing bilang isang tracing SAR? Well, kung wala pa po si Mayor Magalong, tama naman po na matapos matest at nalaman na natin kung nasa ng kalaban, i-isolate po natin sila para hindi po sila makahawa. At kasama po natin by Skype ngayon, walang iba kundi ang ating isolation SAR, DPWH Secretary Villar. Sec Villar, paano po natin aadresin itong tumitinding problema sa COVID-19 bilang isolation SAR? Magandang tanghali po sa ating mga kababayan. Una po, gusto ko i-update po kayo sa ating facilities. Importante po na ma-isolate po yung mga either naging COVID positive or yung mga may simptomas. Kaya nais ko pong i-report sa ating mga ligtas COVID centers. Ito po yung mga local. Meron na po tayong 52,223 available na beds para sa ating mga pasyente na kailangan i-isolate. Dito po sa national ay ating Hilas 1 Mega Ligtas Centers, meron na po tayong 3,193. Yan ang capacity natin.
At ngayon po, ang plano po natin ay magtatayo tayo ng quarantine facility sa buong Pilipinas. So meron na po tayong existing na 129 regional evacuation centers at may ginagawa na po kami sa Region 7 na 11, sa Region 8 na 16, Region 10, 20, Region 12, may na-identify kaming 3. So sa ngayon po, madadagdagan pa dahil may kausap pa kami mga local governments at magbibigay din sila ng area para sa pagtatayo ng additional centers. Ang target po namin, in the next 3 weeks, magtatayo po kami ng additional 50 quarantine facilities. At we can expect na every malaki po ang madadagdag sa ating kapasidad para sa ating mga COVID patients. Kaya yun po ang plano natin at asahan nyo po na walang tigil po ang aming pagtatayo ng quarantine facilities para makontrol po natin ang pagkalat ng COVID-19. Maraming salamat po. Maraming salamat, Secretary Villar. At siyempre po, matapos natin silang ma-isolate, kinakailangan hanapin yung mga taong na kahubilo ng mga positive, no? At sa kauna-unahang pagkakataon po, ito po ang ating tracing SAR, Mayor Benji Magalong. Sir, paano po natin papatupad itong ating tracing sa panahon na tumitindi po ang paghamon sa COVID-19? Magandang tanghali po sa inyo lahat. Unang-una, marami po nagtatanong paano maapektuhan daw yung trabaho ko bilang mayor ng syudad ng Baguio. Sabi ko naman sa kanila, ang ating mga ekonomiya interdependent, kaya kailangan natin magtulungan. Pero tayong tinatawag, ang ating filosofiya is we work as one, we heal as one. Ang approach po na gagawin po natin ngayon is skills training. 2 component yan, skills training at yung contact creating e-system na yung ating pong i-introduce sa ating mga local government units. Unang-una yung ating skills training, diyan po natin introduce yung tinatawag nating cognitive interviewing skills para talagang mas maayos po yung pagtatanong. At the same time, natutulungan po yung mga positive patients na i-recall yung mga insidente na nangyari 3 weeks ago, 2 weeks ago para mas madali po nilang matandaan kung sino po yung mga kanilang nakontak at saan po sila nagpupunta. And at the same time, dito naman po sa ating contact tracing e-system na isang technology, meron po 3 components yan. Ito po yung data collection tools na ito po yung ipapamahagi natin sa iba-ibang local government unit para isa na lang po yung ating pagkuha ng data. At the same time, ito po yung digitalized na o digitized na po ito. Second is yung ating GIS platform na ginagamitan po natin ng isang geographical information system para po makita po natin, ma-visualize po natin yung extent of potential infection sa ibang-ibang mga lugar po sa ating locality. And finally, gumagamit po ulit tayo ng isang sistema. Ito po yung link analysis. And this establishes yung establish po nito yung patterns, relationships, networks para po maintindihan po natin saan po nangyayari yung mga insidente, sino po yung mga nakokontak, sino po ang kailangan natin i-follow up pa. Gusto ko lang pong banggitin sa inyo na radically pabaguhin po natin yung structure ng ating contact tracing system. Ang tatawag po natin dyan is yung contact tracing ecosystem. And ang component nito, magkakaroon po tayo ng mga interviewers. Ito po yung talagang umiikot na it is a partnership between health workers at yung ating pong law enforcement investigators. Magkakaroon po tayo ng analyst, magkakaroon din po tayo ng mga encoders, magkakaroon po tayo ng technical support, and finally yung ating pong community support system na pinapangunahan po ng ating mga business. Maraming salamat. Maraming salamat sa ating tracing SAR, Mayor Benji Magalong. So inuna natin ang testing para malaban kung nasaan ang kalaban. Sinundan natin ang isolation para hindi na makahawa. At siyempre po yung tracing para malaman kung sino yung posibleng nahawa at ma-isolate. Siyempre po pupunta naman tayo sa ating pang-apat na strategiya, treatment. At para dito po, para i-explain kung paano ang ating plano na paintingin pa ang ating treatment ng mga COVID-19 patients, ito po ang ating Undersecretary Bong Vega, the Treatment SAR.
Magandang hapon po sa mga ating mga kababayan. In behalf of the Department of Health ni Secretary Francisco Duque, I was given the task of monitoring and tracking the hospitals in the NCR at saka yung sa Cebu kasi ito yung mga epicenters ngayon ng pagdami ng mga critically severe and moderate patients na napapa-admit. Nakikita niyo sa first slide na tumataas ngayon ang occupancy ng COVID isolation beds. Ito ay natatrack po namin to through the bed tracker system ng the Department of Health at ito pong kasama sa aming mga dashboard. Ito ay itang importanteng data kasi dito namin makikita kung saan namin tutulungan at suportahan yung mga hospitals at lalo na yung mga pasyente na ma-transfer or mailagay sa ibang facilities. Kung titingnan naman natin sa next slide, yung ating ICU beds, ito ay dahan-dahan ding tumataas. Ito yung isa sa mga reasons na itong task namin to come up with one hospital management para ma-portion namin ang number of patients na coming in sa private na hindi na mabigyan ng access at saka ma-refer namin to sa mga public institutions or other specialty centers na nag-handle ng COVID. Ang next slide naman, makikita nyo ang paggamit ng mga ventilators over time. Ito yung parameter na mapapansin natin na tumataas din ang mechanical ventilators na use, lalo-lalo na sa critically care. Ito yung pamamaraan din namin na paano namin ma-monitor at paano namin mabigyan ng suporta ang lahat ng hospitals para sa patients na mabigyan ng proper referral. Itong one hospital po namin, one hospital command, ito ay sinet up para mabigyan tugon ang bed allocation guidelines ng Department of Health. Alam naman ninyo sa Department of Health may administrative order na 30% ng private hospitals with a minimum of 20 and then pag nagkaroon ng surge, 10% roll on sila para ma-accommodate ang number of COVID clients that they have. Tapos, isa pa, mag-establish kami ng data dashboard para makita namin ang visibility ng planning, ang capacity ng healthcare, capacity ng health facilities para matugunan kung saan ang may problema. And then, kailangan din ng triaging and discharging patients, nagkakaroon ng standard protocols para mas mapabilis ang turnover ng patients na na-admit at saka na-discharge. And then, ang importante dito kung makausap din natin ang ating finance mechanism, lalo-lalo na sa PhilHealth, lalo na sa mga hospitals na nag-partner na mga temporary treatment facilities na yung care nila would be end-to-end. And pag sila nag-admit, sila nag-discharge, that will be covered by PhilHealth. At saka ito yung one hospital command, ito ding mag-establish ng forum between public and private institutions na magkaroon ng mga suggestions on how best we can mitigate and improve the management of critically ill and severe cases. So, ang immediate step ho namin ngayon, unang-una gusto namin i-expand ang hospital capacity. Ito yung through the administrative order of the Department of Health, ano namin sa private institutions na at least 30% sila, lalo na pag may surge, at saka yung mga government institutions dapat mag-expand, no? They must be able to accommodate at least 50 to 80% of COVID clients, lalong-lalo na pag may surge. And of course, ang pinaka-importante dito, yung we will be able to provide additional healthcare personnel through the Department of Health, HR, yung ginatawag nating Health Resource for Health Augmentation. Ginawa namin dito sa Cebu, nakikita nyo na yung pag-search sa Cebu, ang Department of Health ay nagbigay ng mga human resource to private hospitals para maka-cope up with the volume of cases that they have. And lastly, of course, we will also show na if
pag may better partnership between the temporary treatment facilities at saka yung hospitals, the patients will have the confidence na pwede silang mag-step down sila sa temporary facilities as long as merong doktor sila na nakikita. So yung partnership, critical din to, yung partnership between the hospital and the treatment facilities must be well coordinated. Next. At ito naman ang mga photos para mapakita din kung how nag-expand ang aming mga treatment facilities dito sa NCR, at I think this is across the nation. Next. Ang pinaka-importante dito sa atin, especially pag nag-open na yung economy, tayo lahat ang mga frontliners. So meron dapat tayong minimum health standards, no? So we will have to, these are, ginasabi nga nila, non-pharmaceutical interventions that we, kailangan talaga, you have to wear mask, wash your hands, and keep your distance. Ito yung very effective way of lessening the transmission of the virus. And lastly, of course, ito yung pag-aalagaan natin, yung mga vulnerables, yung mga buntis, yung may mga sakit na mga chronic diseases, sa kidney, sa heart. Kailangan, kung wala naman silang dapat hindi naman sila kailangan maglabas, wag na. If those na hindi na kailangan essential trips must be avoided. So we have to protect them. Kasi with this kind of virus, which is kind of very infectious, we need to make sure that we need to have the minimum health standard and protect always the vulnerables. Maraming salamat. Mga kababayan, narinig niyo po ang mga tao na inatasan na ating presidente para labanan talaga itong kalaban nating COVID-19. Ang ating strategiya sa matinding pagsubok ng COVID-19, mas sa malawakang targeted testing, mas sa maraming isolation centers, mas sa matinding tracing, at mas matinding treatment para sa mga nagkakasakit. Lahat po yan sa ilalim ng NTF, sa ilalim ng ating Chief Implementer, Secretary Galvez. Now, alam kong maraming magtatanong sa atin, pero siguro po dahil inaasahan natin maraming tanong dito sa ating 5 resource person, sasagutin ko na po ang issue ng ABS-CBN dahil ito po yung kauna-unahang press briefing matapos po magkaroon ng desisyon ang House Committee on Franchises sa ABS-CBN. Sa mulat-mula po, sinasabi ng ating presidente, neutral po siya sa issue ng ABS-CBN. Dati po, meron siyang hinanakit, nagpatawad na po ang presidente, at nagdesisyon na po ang Committee on Legislative Franchises ng mababang kapulungan. Wala pong ibang ahensya ng gobyerno na makapagbibigay ng prangkisa kung hindi ang House of Representatives. Dapat po magsimula dyan, at sang-ayon po sa rules ng House of Representatives, kinakailangan paboran ng House Committee on Franchise bago po makarating sa plenary. Sang-ayon o tutol man tayo rito, dumaan po sa proseso, at yan po naging desisyon ng komite, kinakailangan po respetuhin ng lahat. Mayroon ba hong malaking kawalan dahil hindi nabigyan ng franchise ang ABS-CBN? Aaminin ko po, meron po. Dito po sa Office of the Press Secretary, mas matindi pong interview ang gagawin natin dahil nawala po yung pinakamalaking reach para sa dissemination natin. Pero ganyan po talaga, tatanggapin lang natin ang desisyon ng Franchise Committee dahil yan naman po ang nakasaad sa ating saligang batas. Magpatuloy na po tayo sa ating open forum. Joyce Balancio of DZMM, please. Yes po, good afternoon Secretary at sa mga iba po nating guests. So July 30 na po ngayon, only 2 days before ang desisyon ng gobyerno on new quarantine classifications, and we still see huge numbers of infected nitong COVID-19. Just today, more than 2,000 nga po. Ano po ang recommendation ng National Task Force? This is for Secretary Galvez and also for DOH on the post-July 15 quarantine classifications. These numbers are reported by Department of Health. Do they inspire further relaxation, or are we now considering imposing stricter measures, like for example, extension of ECQ or reversal to MECQ for GCQ areas? And also for Secretary Roque, when can we expect President Duterte to announce the new quarantine classifications? Thank you. Yes, Secretary Galvez.
Nagkaroon po ng pulong ang ating IATF ng dalawang sunod na araw, noong Thursday at saka Friday. At napagkasunduan po doon na may mga area po na mag-escalate considering that nakita po natin na tumataas po ang ating mga severe at saka critical cases. At the same time, yung new cases tumataas rin po. So, sa ngayon po, nakikita po natin, miniting din po namin ng 2 beses ang ating mga Manila mayors, and they are recommending na talagang ma-maintain rin ang ano nila dahil kasi nakita natin na yung mga hospital nga po sa Manila ay medyo napupuno po yung iba. So, hindi po namin po ibibigay po ngayon na dahil kasi si Presidente po ang mag-a-announce. Pero ang ano po namin, meron po mag-escalate at ang mga area po nito ay yung mga nakita natin na nagkakaroon ng new cases at saka mga spikes. Yes, Yusek Bong. Thank you, Secretary Galvez. Sa DOH naman, itong pag-form ng One Hospital Command, ito ay parang preparedness of all DOH hospitals, mga retained at saka yung both private. Nakita naman natin na tumataas ang incidence ng positive cases natin, and ang alam naman natin na pag tumataas yan, may correlation yan sa number of mga severe and critical patients na papasok sa hospital. Ito yung tasks namin na makasiguro that we have to make sure na lahat ng mga intensive care units at saka yung mga critical patients ay mabigyan ng full access to other hospitals. Ito yung sinasabi namin na we have to prepare the hospitals na in terms of the number of patients coming in with COVID. Itong preparedness na ito yung isang pamamaraan na we can do something about the patients, mostly, lalo na yung mga severe and critical na mabigyan ng better clinical management. Posible pong Miyerkules maanunsyo ang classification dahil meron pa pong last meeting ang IATF bukas po, araw ng Tuesday, no? Para sa final recommendation sa Presidente. Lilinawin ko lang po na bagamat wala pong desisyon at Presidente mag-i-issue, datos po ang tinitignan natin kung tayo po ay magluluwag. At siguro po at this point, the data does not indicate na po pwedeng magluwag po at least sa Metro Manila. Para lang po to manage expectations, no? Next question, please. Apo. Tatlong question na yun, follow up lang po kay Secretary Galvez. He mentioned kanina na meron po mga ibang lugar na mag-escalate yung quarantine protocols ay patutupad. How many places po ito, Secretary Galvez? May mga cities po na talagang tumaas yung ano po natin. Hindi ko po lang po masabi dahil kasi we don't want to preempt yung announcement po ng ating mahal na Presidente. At saka meron pa po tayo tinatawag na meeting bukas para po magkaroon ng tinatawag na evaluation sa mga appeal ng mga different LGUs. Yes, thank you, Joyce. Sir, last na lang po, pahabol lang po na question. I know nagbigay na po kayo ng opening statement about the franchise ng ABS-CBN, but I'd just like to ask your comment on this. Si Vice President Leni Robredo, she likened the denial of ABS-CBN franchise to the closure of a network in the hands of a dictator during the martial law. And I will quote her, "Akala ko noong tayo ay lumalaban sa diktator ay natuto na tayo ng mga leksyon, pero nauulit ang kasaysayan. Yung aral mauulit din." Secretary, is the denial of ABS-CBN franchise a dictator move? With all due respect, we disagree, but we do so vehemently. Alam po natin ang nangyari doon sa panahon ng martial law, may prangkisa po, pinasara. Pero nangyari po ngayon, napasong prangkisa, hindi po na-renew. Alam ko po na sinasabi nila na ang issue nito ay karapatan ng malayang pamamahayag. Pero kapag ang pamamahayag po ay nakadepende sa prangkisa, kinakailangan masunod din ang probisyon ng konstitusyon na dapat merong prangkisa na nanggaling sa mababang kapulungan. We beg to differ with due respect to the Vice President. Yusek Roque, please. Thank you, Secretary. Secretary Roque from Francis Wakefield of Daily Tribune. Reaction niya lang, kung nakausap niya na daw po si Presidente regarding ABS-CBN. Well, yun nga po, nag-opening statement na ako sa ABS-CBN. Ang posisyon po ng Presidente, hinayaan po niya sa Kongreso, nagdesisyon na. Respetuhin po natin ang desisyon ng Kongreso.
Nasaan daw po si Presidente? Nasa Maynila po ba siya? Hindi ko po nakuha ang question. Kung nasa Maynila daw po si President Duterte. Parating po mamaya ang Presidente galing sa Mindanao. Sa last meeting daw po ng IATF, do they think ready na po ba ang Metro Manila mag-MGCQ? That was not part of any recommendation made. That's all I can say until i-announce po ng Presidente. Yes, Pia Gutierrez, ABS-CBN. Hi sir, good afternoon. Sir, I'm sure that the President is aware of the decision of Congress. So ano po yung reaction ni Pangulong Duterte dun sa denial ng franchise po ng ABS-CBN? Respeto po niya ang poder ng Kongreso dahil tanging mababang kapulungan lang po pwede magsimula ng proseso para maaprubahan ang bagong prangkisa ng ABS-CBN. Respeto po dahil sa separation of powers amongst co-equal branches of government. Sir, you said that President Duterte is for workers and the President has repeatedly claimed that he wants a comfortable life for all. So what can prod President Duterte to abandon his so-called neutrality and support the plight of thousands of workers of the network who are facing uncertainties because of this decision? Well, gaya ng sinabi ko po, no, decision po yan ng Kongreso. The most that the President can do is to remain neutral. Walang pabor yung tututol, walang galit yung sa susuporta. Hinayaan po niya na bumoto ayon sa kanilang konsyensya mga kongresista at bumoto na po sila. Okay, sir. Sir, don't you think yung SWS poll conducted by the same pollster that reported Duterte's high ratings, or President Duterte's high ratings, that found an overwhelming majority in favor of ABS-CBN franchise renewal actually contradict your claim that the decision to reject the franchise is the decision of the people? Hindi po, kasi sa ating saligang batas, ang meron tayo ay representative democracy. So nakasang-ayon po ang ating demokrasya sa mga halal na representante ng taong bayan. Ang husga po sa mga representante ay pagdating po ng eleksyon. So tama pa rin po yung aking sinabi dahil saan po sa ating saligang batas yan. Alright, sir, last na lang, sir. A request lang. Can I ask you to talk to the thousands of ABS-CBN workers who are now facing the very real possibility of losing their jobs in the middle of the pandemic because of the denial of the network's franchise? And can I also ask you to give a message to the millions of Kapamilya viewers who look to ABS-CBN for entertainment, information, and public service in the middle of this pandemic? Well, masakit din po sa akin ang nangyari sa ABS-CBN. Hindi naman po sikreto na kapamilya rin ako. Nakilala po ako dahil sa ABS-CBN, panahon pa ni Jing Magsaysay ng ANC. So malaki po ang utang na loob ko sa ABS-CBN. At nung ako po ay naging tagapagsalita, malaki rin po naging utang na loob ko dahil number 1 naman po talaga sa reach ang ABS-CBN. Nalulungkot po ako na dumating sa punto na hindi po na-renew ang prangkisa. Pero sa tingin ko naman po, nagkaroon naman po ng sapat na panahon para paghandaan itong takdang panahon na napaso na nga po ang prangkisa. Huwag po kayo mag-alala, kasama po ng lahat ng mga Pilipino na alam nating humaharap sa pagsubok, nandyan po ang ating Presidente, gagastusin po niya ang huling sentimo ng ating kabanang bayan para sa inyong kapakanan. Thank you very much, Pia. Yusek Roque, please. Secretary from Chris Jose of Remate, ang tanong po niya kaya lang tungkol pa rin sa ABS-CBN, yung reaction nila lang po sa sinabi daw ni Senator Laila de Lima na tinukhang at pinatay ang prangkisa ng ABS-CBN Corporation ng walang kalaban-laban, walang katarungan at walang konsensya. Ayon po sa saligang batas ang desisyon, tingin ko po mali ang ganyang obserbasyon. Hindi ba daw po nangihinayang ang Malacanang sa maaaring maitulong ng ABS-CBN sa DepEd sa nalalapit na pasukan? Sa ilalim po kasi ng blended learning, gagamit ang DepEd ng online printing, modules, radyo at telebisyon na paraan para sa pagtuturo sa mga bata. Well, miski po tayo manghinayang, tapos na po ang boxing, no? At dumaan na po sa proseso, sang-ayon sa saligang batas, wala na po tayo magagawa. Well, let's move on. Thank you, Yusek. Maricel Halili of TV5, please. Hi sir, magandang hapon po. Sir, how does the government plan to address the possible unemployment of ABS-CBN workers considering that
we're still in a crisis, we're facing the pandemic, and even the Labor Department admitted that we have limited budget and funds. So how do we plan to address this kung dadagdagan pa natin yung unemployment, sir? Sigurado po ako na lahat po ng mawawalan ng trabaho sa ABS-CBN ay po pwede rin kumuha ng mga benepisyo na binibigay natin sa lahat po ng nawawalan ng trabaho. Meron po tayong tupad at meron pa po tayong isang programa ng DOLE at makakapag-utang rin po sila sa pag-ibig, makakapag-utang rin sila sa land bank para dun sa kanilang edukasyon ng kanilang mga kaanak at meron din po tayong pautang galing sa DTI at sa Department of Agriculture kung gusto po nila magsimula ng negosyo. In other words, yung binibigay po natin mga benepisyo at pagkakataon sa lahat ng nawalan ng trabaho dahil sa COVID-19, ibibigay rin po sa mga nawalan ng trabaho sa ABS-CBN. Sir, even though Malacanang has repeatedly said that the president has been neutral in this issue, Senator Panfilo Lacson described this move as a Machiavellian style of leadership. Sabi po niya, accept it or not, the president's body language was obvious enough for the House leadership and allies not to read and interpret the way they voted. What can you say about this, sir? Ako po, I go beyond the body language of the president. Sinabi po ng presidente, pinatawad ko na ang ABS-CBN. Despite that po, ganito pa rin ang boto ng Kamara, respetuhin na lang po natin yan. Sir, last question na lang po. Don't you find it so ironic, sir, that some of the government officials focused on the non-renewal of ABS-CBN franchise and yet the problems in government stations remain to be fixed? For example, in IBC 13, some of their employees have yet to receive compensation that they rightfully deserve. Hindi ko po makita kung ano yung relasyon ng IBSC 13 sa Channel 2 sa totoo lang po. No? That's an expiration of franchise and let's leave it at that. Thank you. Maricel, back to you sa Roque, please. Secretary from Rose Novenario of Hataw, sa pag-usad ng Jeepney Modernization Program, ano ang may tutulong ng gobyerno sa mga jeepney operators? Ano po ang papel ng Jordan Transport Cooperative at ng isang Mark Garvina sa programa ng LTFRB? Tanong po mula kay Rose Novenario ng Hataw. Rose, meron pong programa ang ating LTFRB na nagbibigay po ng 160,000 na subsidy para dun sa mga sasapi sa Jeepney Modernization Program. Yung tanong mo dyan sa kooperatiba, naku, iiwan ko na po yan sa LTFRB para namang hindi para sa presidente magkomento dyan. So we'll ask the LTFRB about it po and ask them to reply to you directly. Thank you, Yusek. Joseph Morong, please. Sir, good afternoon. Sir, you mentioned kanina na the data does not indicate that we can relax yung sa Metro Manila. What data are you referring to? Case doubling rate and critical care capacity. All right. Sir, question for you and maybe also for Secretary Gales. Sir, good afternoon. Go ahead, please. Sir, yeah, are we relying on local governments to impose localized lockdowns after July 15 at ibig sabihin ganyan na lang at hindi na tayo magka-tighten ng MECQ? I think the chief implementer should respond. Yes, Secretary Gales. Yes, sir. Ang nakikita natin ngayon sa phase 2 kasi nagkakaroon tayo ng rebalancing ng economy at saka ng health. At nakita na natin na sinabi nga ni Secretary Dominguez na the economy is now in the tipping point. Meaning napakahirap na po ang sitwasyon. Pagka once na hindi po natin na-recover ngayon, mahihirapan na itong magkaroon po tayo tatawag na mas malaking crisis. So ang ginagawa po natin ngayon ay bumibisita po kami ngayon sa lahat ng mayor ng Metro Manila at tinitingnan po namin kung paano nila ini-implement ang localized lockdown. Nakikita po natin talaga kahit lang sa lahat ng laban, ang talagang implementasyon nandun po sa baba. So kung nakaangkla po yung ating implementasyon sa baba at saka ina-empower po natin ang mga leader po natin, mas maganda po yung implementasyon kasi mas mabilis po ang response. So nakita po natin na yung ginagawa po sa Manila, ginagawa sa Makati at saka ginagawa sa Taguig in order to really preserve yung economic gauge. Ang nila-lockdown na po nila yung mga concern na mga establishment. I will give an example sa Taguig. Kung ni-lockdown ni Mayor Lino ang buong BGC, we will have a loss of 17 billion. No makita niya na ang kanyang yung kanyang tinutukoy na mga new cases sa isang construction building lang, ang ginawa niya, ni-lockdown niya lang yung isang construction site. More than 300 ang new cases.
So sa ganoon na pamamaraan, nakikita natin magagaling ang ating mga mayor, especially dito sa Metro Manila, na ginagamit nila ang lahat ng kanilang kaalaman at ang kanilang mga impluensya sa kanilang mga tao para at least ma-prevent natin ang spread at ma-contain po natin. Sa mga ganong pamamaraan, hindi po natin nagiging malawakan yung ECQ. Kasi pagka nakita natin, pagka ginawa natin ng ECQ, buong NCR, buong sang syudad, babagsak po ang ekonomiya. At nakikita rin po natin, may limitasyon din po ang ECQ. Mas maganda rin po ang implementasyon ng local para malapit po siya sa tao. Dahil kasi ang tao po ang importante na maging frontliners po natin. Sir, you mentioned kanina that the Metro Manila mayors, you talked to them and the request was to maintain yung GCQ. Mukhang ganun po yung direction natin because we have to balance the economy, correct? Opo, ang inano nga po nila, parang nire-recommendation, meron pa silang recommendation na parang hybrid recommendation. Pero may pag-uusapan po namin sa ITF po yan at may mga appeal pa po yung mga ibang lugar at nakikita po natin na ang maganda dito sa NCR ay very collective po yung decision po nila under the MMDA. And we would like to congratulate na sabi nga nila, one for all for one. Kung ano ang desisyon ng isang city mayor ay susundin po nila. Kung ano po ang desisyon ng IATF, susundin po nila. Pero ang ano po nila is ang hinihiling po nila ay magkaroon na parang stricter ang control, but we can open yung other economic activity. Kaya nga tinatawag nilang parang hybrid. Sir, can we elaborate? Sir, just one last question on you and then maybe I can go to Dr. Vega. Sir, paano yung hybrid ulit? Sorry. Ang inano po natin, parang isang quarantine control ay i-maintain po natin yung restriction sa social control, but we will open up some economic activity provided that the economic sector will be responsible for their workers. So ang ibig sabihin, magkakaroon po tayo ng tinatawag na compromise na i-open po natin ang economy, but the economic sector, the economic team, and even the private sector should take equal responsibility of containing the spread. All right. Sir, thank you. Okay, Dr. Vega, please. Yes, go ahead, please. Sir, sir, good afternoon, sir. Joseph Mon, GMA7. Sir, okay, you noted that there are several increases in the COVID utility of the COVID-19 facilities, yung beds natin, and even the ventilators. Given the trend now that we are experiencing for the past maybe week, do you see this as overwhelming our facilities in the future if this trend continues? Actually, Joseph, the capacity right now, the critical bed capacity, especially for the ICUs, according to our data, nasa danger zone, more than just about mga 70%. Meron pa rin kailangan na tugunan, and we have to make sure na if ever there is a rise in the number of severe and critical patients, kailangan maka-adjust ang mga hospitals in terms of providing critical care and expanding their intensive care units. So this is what we're trying to do. We're trying to prepare the public hospitals, especially the government retained hospitals, na they have to adjust in the number of their ICU beds because we have to be ready for this because we're in a crisis, and we're also asking the private institutions na to implement the 30% allocation for beds, especially if there is a rise in the number of COVID cases. So this is what we're trying to do. Parang we're trying to collaborate and with the different health facilities so that we will work as a network and there's a system to it rather than parang nasa silos lang tayo na move independently with each other. So yun ang pinaka-importante right now with this crisis is that we need to come up with a system and move as one. Thank you very much for your time, Joseph. Yusek Roque again, please. Ang question po ni Arian Meres, sinagot niyo na po yung una tungkol sa ABS-CBN franchise, pero yung follow-up question po niya, will the palace concede that the President's previous threats versus ABS-CBN affected the company's application for a new franchise? Hindi po, kasi mapagpatawad po ang Presidente. Pinatawad po niya publicly ang ABS-CBN, pinatawad po niya ang MVP Group, pinatawad po niya ang Ayala.
So alam po ng taong bayan naman yan, lalong-lalo ng mga taga Davao na napakatagal niya nakasama bilang mayor, na pag nagalit pong presidente, hindi naman po siya nagkikimkim, nagpapatawad. Pero despite that po, yan po rin desisyon ng ating Kongreso, respetuhin na lang po natin. Economic managers have highlighted the need to keep the economy of National Capital Region and Calabarzon open. Does this mean that the government two regions will keep the two regions under MGCQ? Let's just say, tama po yan ang gusto mangyari ng economic managers, pero hindi po yan naging rekomendasyon ng kahit sino, mayor o IATF sa mga nagganap ng mga pagpupulong. Thank you, Yusek. Again, Melo Acuña of Asia Pacific Daily. Good afternoon, Secretary. My questions will be for Mayor Magalong. Yes, I'm please. interested in finding out the qualifications of people who will be taken in as contact tracers. What qualifications do they have? How long will the training be? Are they aware of the privacy provisions in our laws? For Mayor Magalong, please. Our tracing SAR, Mayor Magalong, ano daw po ang kwalifikasyon ng mga tracers? Yan. Hi, Mayor. Yes, sir. Yes, Ano sir. daw po yung kwalifikasyon ng ating tracers? Yes. Ang isa sa mga qualifications po natin, and we're talking about the interviewers because this will be composed of PNP investigators at health workers. Unang-una, partnership po to. Kailangan din po natin ng doctors, kailangan po natin ng nurses, kailangan po din natin ng mga retired investigators o law enforcement investigators. Probably kung talagang kulang na ho tayo, kailangan ho natin kumuha ng mga dating mga criminologists. Pwede rin ho natin kunin yung mga retired na intelligence personnel. Ang pinaka-importante po rito na qualification is meron kahit paano pong tinatawag nating investigative mindset. Ano? Yung inquisitive yung tao. Anyway, kaya naman nating i-train yan. So, at the same time, kailangan din ho natin, dahil it is a contact tracing ecosystem, kailangan din ho natin na mga analyst. People who are trained po sa ICT o kaya sa IT. Kailangan din po natin ng mga taong technical support. So we need also itong mga IT graduates. Pero ang pinaka-critical po talaga rito yung mga interviewers po natin. Next question, Melo. Opo, gaano po katagal yung pagsasanay? Baka po mahuli tayo sa ating targets. Gaano po katagal ang pagsasanay? Okay, pagdating ho dun sa training ng cognitive interviewing, kaya naman po natin ng 2 araw. Looking at about 80 students o 80 participants, pwede ho natin gawin 2 araw. Yung naman po, yung ating mga pag-aaralan, yung technology, siguro po aabot po yun ng 1 linggo. Kaya talagang mag-i-immerse po yung mga nagpe-training po tungkol sa GIS application at tungkol sa leak analysis. Para po kay Yusek Vega, Yusek, Yes, isang sir. tanong lang po, tumatanggap po ba ang Philippine Heart Center ng cardio cases because of the onset of COVID-19? Do you still have space for cardiac, Yusek? Yes, I think ang heart center naman ay open na sa mga non-COVID clients, lalong-lalo na sa may mga heart. Kasi meron na silang protocol on how to go about non-COVID and COVID clients. So meron na ho silang Okay. parameters for that, sir. Thank you, Melo. Back to you, Salamat po, Roque. Yusek. Thank you, Secretary Harry. Thank you. Secretary Roque from Janalyn, kabiling na Manila Bulletin. Is President Duterte o Malacanang satisfied with the House Committee's denial of the ABS-CBN franchise? He respects the decision of a co-equal branch of government. What will the government do with the ABS-CBN frequency? Hayaan na po na natin yan sa NTC dahil ang sabi ko nga po, quasi judicial naman ng NTC. Is the government still firm on further opening up the economy despite rising COVID cases, or will you consider tightening lockdown measures in high-risk areas? We want to open the economy, but we want to protect also the health of the people. Kaya nga po, we are being very careful dun sa desisyon na gagawin pagdating po ng 16. Thank you, Trish Terada. Thank you, Yusek.
Hi, good Trish. afternoon, Secretary. So my first question would be about the ABS-CBN franchise. Then I can go to our anti-czar officials po. So first off, because the government has been saying that the issue of the ABS-CBN's franchise is not a press freedom issue, if this is the case, sir, how does the government want to respond to different media groups, media organizations, or press corps reacting on the negative, condemning the denial of ABS-CBN's franchise? Well, on two fronts po, gaya na sinabi ko kanina, bago ka magkakaroon ng karapatan para mamamahayag, kung ikaw ay required ng franchise, ang ayon sa saligang batas, kinakailangan magkaroon ko muna ng franchise. In other words, although we recognize freedom of the press, if it is in a medium that requires a franchise, dapat meron ka munang franchise. Pangalawa po, hindi naman po talagang nasupil pa ang ABS-CBN because they continue to broadcast, no? Nanonood pa rin ako ng balita sa cable, bagamat kasabay naman po yan ng 24 oras dahil trabaho ko po talaga yan, and napapakinggan din po sila sa digital platforms. Secretary, thank you po. So may go to Secretary Galvez po. Yes, please. Thank you. Secretary Galvez, follow-up lang po yun sa question ni Joseph kanina. So, ibig sabihin po, whatever the decision will be on July 15, kumbaga, isang community quarantine or isang kind of classification lang po yung ibababa pa rin sa Metro Manila. Tama po ba? Opo, yun ang parang napagkasunduan po ng ano po natin ng MMDA. 2 araw po kami nagpulong-pulong. Ang gusto po nila talaga, dahil kasi ang NCR is interlocking yan eh. Mas lalong mahirapan kung may isa mag-ACQ, mag-GCQ, or mag-MGCQ yung isa. So napagkasunduan po nila na kung mayroon pong isang classification, kung ano po ang recommendation ng IATF ay tatanggapin po nila. Thank you, sir. Sir, to Secretary Vince Dizon naman po, and or to Secretary Yusek Bong Vega po. Kasi po, last week, I think, DOH said that the spike in transmission is seen because of community transmission or linked to community transmission. Ibig sabihin, hindi na raw po sila nakakita ng link ng infections to any positive case or the infection is coming from everywhere. So my question is, sir, paano po ngayon malalaman ng ordinaryong tao na kunwari, especially it's flu season as well, kung halimbawa magkaroon siya ng sintomas, paano niya malalaman kung dapat na po siya pumunta sa ospital at magpatingin? And sino na po ngayon yung mga pwedeng suriin po or magpa-swab test po? Thank you very much. I'll answer the non-pharmaceutical part. No? Alam nyo, as nakikita natin sa ibang bansa, gaya ng nakikita natin sa ibang bansa, ang transmission ng COVID-19 ay kapag nandito na siya sa community, kailangan na talagang sinyales yan, na kailangan na talagang paigtingin pa talaga ang testing and tracing, kagaya ng sinabi ni Mayor Magalong kanina. Critical yan. Bakit? Dahil kailangan nating mabilis na ma-isolate ang mga merong sakit, lalo na yung mga asymptomatic. No, kaya ngayon nakikita natin na dumadami ang mga kaso. Isang rason dito ay marami tayong tinetest, pero ang pinaka-importante dito ay paulit-ulit nating sasabihin sa ating mga kababayan na kahit na nag-open up na tayo at lumuluwag na tayo sa ating mga restriction, ay yung COVID-19 hindi siya lumuluwag. No, nandiyan pa rin siya kasi nga tindi tulad nung mga nakaraang buwan, at kung hindi natin poprotektahan ang sarili natin, kung hindi natin isusuot ang ating maskara, kung hindi natin huhugasan ang ating kamay, at hindi tayo mag-exercise ng distancing, malaki ang posibilidad na mahahawa tayo. Kaya kailangan tayong mag-test, kailangan tayong mag-trace, kailangan tayong mag-isolate, pero kailangan nating paulit-ulit na i-remind ng ating mga kababayan na protektahan natin ang sarili natin. Yes, next question please. Yusek Vega, Yusek Vega. Okay, doon naman sa mga pasyente may simptomas like fever, no? Influenza-like sickness kung tawagin nga yan, dapat magpakita sa doktor at kailangan talaga matest. Kasi ngayon with the high transmission rate dito ng coronavirus, kailangan matest. At alam naman natin na marami na tayong testing areas dito sa Metro Manila.
Kung symptomatic talaga siya and nagpa-test, kailangan siya ma-suspect and probable ang kanyang classification. Now, kung may symptoms siya, pwede siyang ilagay sa isang holding area para maprotektahan naman kanyang family or tsaka yung kanyang community. Pag lumabas yung test ng negative, doon lang siya maka-discharge from the facility. However, kung nag-positive siya, nasa holding area siya, dapat ilagay siya sa temporary treatment facility for mild positive COVID. So ibang facility na naman yon kung saan siya ita-transfer. Pero kung severe and critical kagad, kailangan suspect ka or probable, diretso ka na sa hospital, doon ka i-test whether positive ka for COVID or not. Sir, sorry, important follow-up lang po on that. No? So, ibig sabihin po, kung makaramdam ka na ng sintomas, regardless kung alam mong may interaction ka with a positive case or wala, best decision to do now is to really have yourself checked. Yes. And you can be checked now in any hospital facility. Yes. Lalong-lalo na pag yung tinatawag na influenza-like illness, no? Yung parang flu, fever, myalgia, yung muscle pains, kailangan magpa-check ka kasi ito yung mga simptomas din ng COVID. Okay, thank you very much, Trish. Trish. Kaya na po tayo i-accommodate sa testing facilities. Wala na po yung, kumbaga before kasi di ba po may mga classification lang po or categories kung sino po yung pwedeng i-test. Secretary Vince, yung bagong expanded na Testing. those who can be tested. Opo, no. Ngayon pong linggo ay lalabas na ang expanded testing guidelines galing sa ating Department of Health. Ito po ay napakagandang development dahil nakikita natin na pataas na ng pataas ang ating testing numbers, pero kapag lumabas ang guidelines na ito, lalo pang tataas dahil marami na sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga mataas ang risk na ma-expose at mahawa at mataas din ang risk ng makahawa sa ating mga kababayan ay itetest na. Ito ang mga frontliners natin tulad ng ating mga kapulisan, ang ating mga nagbabantay sa ating mga barangay, ang mga frontliners natin sa mga private establishments tulad ng mga waiter, tulad ng mga security guards, tulad ng mga cashier, ng mga sales personnel sa mga mall. Lahat po sila ay considered frontliners at i-cover na rin ang kanilang test ng PhilHealth kapag lumabas na po ang guidelines. Kaya naghihintay na lang tayo pero tingin ko sa mga susunod na araw lalabas na ito. Gaya ng ating pangako po sa Malacanang Press Corps, siguro po sa linggong ito, sa susunod na linggo, magkakaroon po tayo ng libreng testing para sa mga miyembro ng Malacanang Press Corps. Back to you, Sec. Roque, please. Secretary, tanong from Joe Montemayor ng Malaya, maaari po bang makahingi ng komento sa suggestion ni Iligan Representative Xiao na PCR test ang dapat gamitin sa halip na rapid test bago payagan ang mga nag-negative na LSI na makauwi sa probinsya? Hindi daw po sapat ang rapid test dahil madami pa din ang nagpopositibo sa mga LSI pagdating nila sa probinsya. Sec. Charlie? Yun po ang ginagawa po natin. Actually, ang primary po natin is PCR. Dahil po ang ating mga PCR labs ay nationwide na po, ang nakita po natin sa ating policy, mas maganda po sa receiving LGU po siya magkaroon ng PCR test. Kasi po marami pong variables kung dito po sa Manila o sa Pinanggalingan, marami pong instances na nag-negative na po dito, ay nag-negative po dito, ay nag-positive pa rin po doon sa LGU. Para maiwasan po yung tinatawag na double handling. So, sa sinasabi po natin, talagang pa rin mataas ang antas po natin na ginagamit na rin po natin yung PCR as a primary tool para po malaman natin po na kung mayroon siyang COVID or wala. Ang ano po natin, ginagamit lang po natin ang ating antibody dito kasi considering na yung iba kulang po ng PCR test, so yun muna ang ginagamit. Pero ang ating pong palisiya sa mga LSI ay papahintulutan na po natin paggamit ng PCR, lalo-lalo na po doon sa receiving end na LGU. Okay. Next question? Or shall we go to... Next question, Yusek? Okay. Question from Reyna Tolentino ng Manila Times. Although may nabanggit na ninyo kanina na kung may changes po ba sa quarantine classification starting July 16,
And yung tanong naman po ni para daw po kay Yusek Vega from Sheila Crisostomo ng Philippine Star, one of the reasons daw po being eyed for the increase in cases is those undergoing home quarantine. They are supposed to be monitored closely by the barangay o yung tinatawag na BIHERT o BRET. What is the liability of the barangay LGUs? May monitoring system ba sa barangay para malaman kung sumusunod po sila? Alam nyo, pag mild positive COVID at saka naghingi ng quarantine, mahirap i-quarantine sa bahay pag wala siyang sariling banyo, wala siyang sariling space for isolation. Mas maigi kung mag-quarantine sila sa temporary treatment facilities kung walang structure na pwede siya ma-isolate. Ang mga LGUs naman, meron sila mga holding areas for quarantine, mga temporary treatment areas na ginagamit nila as holding areas for suspects and probable. Pag na-test ka, tapos hindi wala ka pang results sa PCR mo, doon ka muna i-hold sa holding area ng temporary facility bago ka ma-discharge or bago ka mapaalis doon sa quarantine na yon. Iniiwasan namin na parang mag-quarantine ka sa bahay kasi ang hirap talaga ma-contaminate mo ang buong family and the whole community pag ginawa yon. Yes, ulitin ko lang po na hindi naman to bago, no? April pa po, nagkaroon na ng ganitong rekomendasyon ng DOH, pero in practice po, sinisiguro naman ng DOH na kung merong sariling banyo, po pwede siya mag-isolate sa bahay, no? Kaya ng sinabi ni Undersecretary Bong Vega. Yes, next question please. Wala na? Si Mela kaya? Mela, are you there? Yes, sir. Yes, Secretary. Yes, go ahead, Apo. Mela. Opo. Yes, Secretary Roque. Just to reiterate, ano po ba yung policy natin against shaming sa ating frontliners? May isa po kasing viral post ngayon sa Lapu-Lapu City sa Cebu. Isang private house of doctors ang nilagyan ng tarpaulin allegedly by the LGU which says keep out lockdown area. Ano pong masasabi natin dito? Yan po illegal, no? Nasa batas po natin yan, no? Na hindi po dapat nagdi-discriminate against both frontliners and COVID patients. Paano po kaya yung magandang step natin gawin dito, Secretary? Ay pablatter niyo po sa pulis at magsampa ng complaint sa piskalya. Opo. And may question number 2 lang po, Secretary. Para naman po sa hatid tulong, may plano na po ba yung IATF o napag-usapan na po ba natin yung moratorium naman po sa Region 6, Region 8 at Caraga at iba pang probinsya? May extend po kaya yung moratorium or may update po ba tayo dito? Nagkaroon po ng moratorium dahil kulang po yung mga quarantine na spaces ng mga rehiyon nito, no? Pero wala pa pong bagong desisyon ng IATF. Perhaps si Chief Implementer can also comment. Yung po na pag-isa po na this coming 25-26 po ang isang hatid na naman sa balik po sa probinsya. So ganun po ang ginagawa po natin na tinitingnan po natin na binibigyan po natin ng 15 days para at least mabakante po ang quarantine. Noong last na nagkaroon po tayo ng hatid probinsya is yung 4 and 5. Ngayon po may po kaming tinitingnan na magkaroon po tayo ng nationwide hatid probinsya this coming 25 and 26. So kinakausap po namin yung mga mayor at saka mga governors na given the time na more than 15 days yung allowable na yan, pwede na siguro yung ibang nagkaroon ng moratorium dahil wala na po, natapos na po ang quarantine ng kanilang mga LSI, ay pwede na pong magpatuloy na po. Kasi ang talagang po ng ating mahal na presidente ay talagang maibsan po ang paghihirap ng mga LSI kasi makita niya po na inuulan sa mga pier at saka walang makain, saka mayroon pong namatay dito sa ilalim ng Terminal 3 ay talagang nabagabag po ang kalooban ng ating mahal na presidente. So ang po natin ay dapat po ng LGU at tanggapin po natin ng LSI. So magpupulong pa po kami ng member ng mga ULAP at saka ni SILG para paliwanag ang gagawin po natin ng mga new protocol po sa LSI. Okay. Thank you so much po. Thank you, Leah. Mela, sorry.
Yusek Roque, you have further questions? Yes, Secretary. May tanong po si Julie Aurelio. Yusek Vergere reports more cases. Task Force says level of quarantine depends on LGU's quick response. In Navotas, the number of cases is twice more than its bed capacity. While Quezon City and Manila have the most number of cases in NCR, is the task force inclined to keep GCQ or transition to MECQ for Metro Manila, or will it is further into MGCQ? Well, kukorek ko lang po yung assumption ng question. No? Nagkakaisa po ang lokal na pamahalaan at ang IATF at hindi po kasama sa rekomendasyon at kinukonsidera ang mas maluwag na MGCQ. Okay? Meron pang isang question, Yusek? Opo, may tanong pa po from Ace Romero. What was the basis of the IATF for discouraging home quarantine for asymptomatic and mild COVID-19 cases? Doc Bong? Or Chief Implementer? Chief Nakita Implementer. po natin sa Cebu, more than 1,900 po yung hinom quarantine nila at hindi na po nila napigilan na yung mga barangay ay talagang halos buong barangay ay na-infect. So yun po ang nakita natin na isang very great disadvantage ng home quarantine kasi talaga po hindi natin mapigilan na yung mga positive ay makapagkwentuhan sa kanilang pamilya at sa kanilang mga kamag-anak at bumibisita pa at yung iba nakikipag-inuman pa doon sa mga hindi positive. So yung nakita po natin, mahirap pong mapigilan ang virus kung magkakaroon po tayo ng talagang malawakang home quarantine, 1,900 home quarantine, mahihirapan po talaga tayo na masupervise po yung ganitong karaming tao. Secretary, from Rose Novenario of Hataw, ABS-CBN writer Jerry Gracio resigns as Samar Leyte Languages Commissioner at the Komisyon sa Wikang Filipino. He announced in a tweet on Monday, and I quote, "I cannot anymore serve a fascist government even on a holdover capacity," he said. That's his prerogative and that's his opinion. We let it be. Okay? So kung wala na pong mga tanong, mga kababayan, dumadami pa rin ang kaso ng COVID, dumadaming nahuhospital, pero hindi naman po nag-iisa ang Pilipinas sa ganitong problema, ang buong daigdig po, ito rin ang hinaharap. Pero habang tumitindi po ang pagsubok, mas matindi rin ang ating paghahanda. Ngayon pong araw, nakita nyo po sa isang pagpupulong ang lahat na pinagkatiwalaan ng Presidente para labanan ang itong COVID-19 na ito. Maraming salamat po sa Chief Implementer, Secretary Galvez, sa ating Testing SAR, Secretary Dizon, sa ating Isolation SAR, Secretary Villar, sa ating Tracing SAR, Mayor Magalog, at sa ating Treatment SAR, Dr. Bong Vega. Sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong Spokesperson Roque ang nagsasabi, Pilipinas, we will heal as one. Keep safe. Para po sa mga lugar kung saan pinapatupad ang GCQ o General Community Quarantine, ito po ang mga dapat nating malaman para sa ating kaligtasan. Ito na po ang tinatawag nating New Normal. Sa lahat ng oras, dapat wag pa rin nating kaligtaan ang minimum safety standards. Una po, ang safety protocols. Palagi pa din maghugas ng kamay o gumamit ng hand sanitizer. Iwasang humawak sa mga surface na maaaring may tilamsik na galing sa bibig o sa mga bagay na hinawakan na ng ibang tao. Dapat po ay laging magsuot ng mask. Mahalaga ang safe distancing. May distansyang hindi bababa sa 1 metro bawat tao. Kailangan din iwasan ang pakikipagkamayan, ang pag-akap at ang beso-beso. Kahit nagpapapasok na ang ibang opisina, sana'y unahin pa din ang work from home hanggat makakaya. Obligasyon ng kumpanya na magbigay ng shuttle service para sa mga empleyado at hinihikayat naman po ang mga kumpanya na ipatest ang mga empleyado upang makasigurado na wala silang taglay na virus. Ito po ang mga pwede nang gawin. Pwede na po ang pang-individual na exercise sa labas ng bahay gaya ng walking, running, dancing, at biking sa loob lang ng GCQ areas. Hanggat maaari ay huwag muna magtipon-tipon.
Kung hindi maiwasan, dapat ay hindi lalampas sa 10 tao. Muli, mahalaga ang safety protocols at safe distancing. Dapat pa din pong manatili sa loob ng mga bahay ang mga may edad na gaya ng mga senior citizen. Hindi rin dapat lumabas ang mga may sintomas ng sipon, ubo, trangkaso. Hindi pa rin po dapat lumabas ang mga bata. Pwede na po ang public transport pero dapat reduced load capacity o sa menos na kapasidad. Ang mga ito po ay ang LRT, MRT, PNR, mga bus, jeep, taxi, eroplano at iba pang inter-island vehicle gayong pwede lang bumiyahe mula sa lugar na naka-GCQ papunta sa naka-GCQ din. Pwede na din po ang tricycle, public shuttle, at mga transport network vehicle service gaya ng Grab. Sa mga pribadong sasakyan naman ay company shuttle, sariling sasakyan, bisikleta, motorsiklo at e-scooter. Pero sa anumang sasakyang pangmaramihan, kailangan pa rin ang reduced capacity at safety protocols and safe distancing. Ang mga eskwela ay pwede nang magpapasok sa college level pagkalipas ng September 1. Hindi pa din po pwedeng pumasok ang basic education na mula kinder hanggang grade 12. Ang government offices po ay fully operational na, gayong ang mga empleyado ng gobyerno ay papasok ng may alternatibong work arrangements. Ito po ang mga serbisyong pwede na nating magamit. Mga ospital, mga klinik at mga veterinaryo, grocery at supermarket, butika, self-service laundry, food delivery, gasolinahan, bangko, remittance at pawn shop, hardware, bookstore, school supplies at office supplies, baby care supplies, mga bilihan ng damit, water delivery, mga serbisyo ng gobyerno sa mall, bilihan ng pet food, mga services para sa computer at komunikasyon, flower shop, tindahan ng mga laruan, pero sarado po ang mga play area nito. At ito naman po ang mga lugar na hindi pa natin pwedeng puntahan, sinehan, mga bar at mga lugar pang videoke, palaruan, library at museum, resort at beach, mga lugar kung saan tayo nagpapaspa, masahe, facial, waxing, at iba pa, restaurant, at mga barberya. Kung susundan po natin ang mga guideline ng GCQ, mas madali nating madadaig ang COVID-19 at pwede tayong mag-heal as one. Maraming salamat po.